What's up sa inyo mga ports? Once again, Francis O'Neil Vlogs. At ngayon na tayo mag-unbox ng sapatos. Yung nabili natin sa Capital, tandaan nyo ba yun? Ngayon na natin siya bubuksan. What's up mga ports? Once again, Francis O'Neil Vlogs. At ngayon tayo mag-unbox ng una nating collection para sa ating 5K Kicks collection. At yun nga, excited na akong ipakita sa inyo kung ano yung unang-unang sapatos natin. Syempre, buksan na natin. Wala nang paligoy-ligoy pa, tara. So, ito. Okay, ito yung unang miyembro ng collection natin. Jordan shoes ang unang binili natin para sa ating unang collection, para sa ating 5K Kicks collection. Unang Jordan ko to mga ports na legit. Ayan. So, ang binili ko, ito yung pangalan niya. Babaan nyo ba? Yan. Jordan DNA LX. So, tignan muna natin yung box kung paano siya pinresent. So, ito, nabili ko siya. Ito yung box niya. Yung normal na Jordan na box. Kulay gold yung Jumpman. Tapos may Jumpman din dito. And nandito yung number 23 tsaka yung details ng sapatos. Size 9. Yan. Tapos ang colorway is black, white, black. Okay, so buksan na natin. Tara, pakita ko na sa inyo. So, ayan. Nakikita nyo, mayroong paper na 23. So, pakita ko sa inyo. Ayan siya mga ports. Okay, let's go. Pakita ko na sa inyo. Ito yung kanang paa. At ito yung kaliwang paa. Well, gusto kong pakita sa inyo ng close up tong sapatos na to. Ito siya. So, yan. Nakikita nyo naman kung gaano kaganda tong sapatos na to. Para sa halagang 5,000 pesos. No? 5K lang ng mga ports. To be exact, 5,030 something, 36 yata kung tama yung pagkakatanda ko. Previously, binebenta siya ng 6,200 something. Pero nung nag-sale sa Capital, season ender sale ba tawag nila dun? Basta yung patapos na kasi yung taon, nag-sale sila. And ayun, from 6,200 naging 5,000 na lang sila mga ports. Ito sila. Yan, di ba? Ang ganda. So, sige, start na natin yung review natin para dito sa sapatos na to. Okay mga ports, let's start na with the review para sa sapatos na to, Jordan DNA LX. To start off, magsimula muna tayo sa pangalan niya na Jordan DNA LX. So, bakit nga ba tinawag na DNA LX tong Jordan na to? So, ang DNA kasi is self-replicating material which is present in nearly all living organisms as the main constituent of chromosomes. So it is also a carrier of genetic information. Yung Jordan DNA inspired sa mga different model ng Jordan shoes. At itong DNA LX, kaya nga siya tinawag na LX is because parang luxury shoe siya. So wala naman ako nakita halos talaga na reason or information kung bakit may LX sa dulo. Parang sinearch ko kasi kung ano ba ibig sabihin ng LX, and parang sa mga sasakyan daw, ang LX means luxury. Kala ko pa nung una, ang LX is 60 kasi 60 siya on Roman numeral. Pero naisip ko, this is not possible na maging 60th model ng Jordan shoe kasi sa dami ng Jordan na sapatos, hindi posible na ito yung pang 60. Ang tanging naisip ko na lang na sagot is siguro nga luxury shoe tong sapatos na to. So tapos na tayo sa pangalan, simulan na natin yung mismong physical attributes nitong sapatos na to. Simulan natin sa ibabaw ng sapatos. Pababa tayo from this upper part to yung sole, outsole. Okay. Unang-una, magsimula tayo sa upper part. Itong upper part niya is made up of Flyknit. Yan, Flyknit.
And yung Flyknit niya runs around from the tip of the toe hanggang sa tongue, dulo ng tongue. Tapos itong material na to that wraps around from the right side of the shoe until sa likod, until dito sa left side na to, is a synthetic leather. And syempre sa outside part ng sapatos, doon mo makikita tong Jumpman na talaga namang kapansin-pansin pag sinuot mo siya. Sino ba naman ang hindi makakakita nitong Jumpman na to pag nasa paa mo na siya? Kasi nga talagang lilitaw siya because of the bright red. Parang sobrang red niya. Kahit sa malayo kita mo siya na Jumpman siya eh. Tapos ang kulay niya pa is color black. Yeah, ang colorway nito is black, white, black. Because the upper is black, then the sole is white. And with a touch of red. Syempre, yung Jumpman is red. Tapos pati yung itong eyelet na to na nandito sa synthetic leather, which is red also. Tapos yung main eyelet niya is made out of plastic material. Signature eyelet ng parang Jordan 4 yata itong style na to eh. Then yung lace niya, it's made up of parang round na lace. Tawag yata dito is rope like lace. Yan, round siya. Sa likod naman, dito nyo makikita mayroong pull tab para mas madaling may pasok at may labas yung paa ninyo. Flyknit material yung ginamit nila para presko, breathable yung sapatos. Kahit mainit, hindi ganon mapagpapawisan or nakakairita sa paa natin. Kung mapapansin nyo rin, parang low top siya. Manipis siya, hindi tulad ng ibang Jordan na parang palubon na ewan. Ito patulis na manipis and it's look like a triangular na toe box. Yun yung features ng upper niya, no? So, slick design, ganda ng kulay, tugmang-tugma sa red tsaka sa black. Kahit sinong makakita nito, hindi mag-hesitate at alam kaagad na yung sapatos nyo is Jordan because of the Jumpman logo na sobra naman talagang kitang-kita, pansinin. Let's proceed na no, sa sole part. Well, yung sole part niya is made up of foam material, para siyang foam-like material. Yung insole niya may Jumpman. Yan. Kung makikita nyo ba, so hindi nyo makita no. Jumpman yung nasa loob niya, black color with white Jumpman. Yan yung style niya sa loob. Itong outsole na to is made up of solid rubber. Itong solid rubber na to, it's for the traction, no? And additional information din mga ports. Kilalaan Jordan shoes dahil sa basketball. Siyempre, Jordan, Michael Jordan. Some years later, fashion statements na nag-grow until na-reach ng Jordan brand na gawin siyang pang-fashion or pang-lifestyle. No, kaya nakagawa sila ng ganitong model. Itong mga ganitong sapatos, ito yung mga tawag dito off-the-court shoes. Kasi pwede nyo silang isuot off-the-court, then pag maglalaro na kayo, siyempre, gagamitin nyo na is pang-basketball na shoes. Makikita nyo naman tong signature na midsole design ng Jordan na parang merong curved part, which is itong part na to nandito yung midfoot ninyo na talagang nakayakap sa loob pagka nasa loob yung paa nyo, no? Dyan nyo mararamdaman yung support na tinatawag, no? Pag suot-suot nyo siya, naramdam nyo na nakayakap yung sapatos sa inyo sa paa. So kung pag-uusapan naman natin ang comfort tsaka stability and lockdown itong sapatos na to, is napakaganda rin. Itong sapatos na to is, sabi ko nga sa inyo, itong design na to talagang parang naka-lockdown siya sa midfoot ninyo. And take note hindi siya nakaangalay pag nasa loob yung paa nyo. Sapatos na pag mas nakaumbok yung midfoot, mararamdaman nyo over time pagka suot-suot nyo siya na matagal is parang nakakangalay sa loob. Yung comfort talaga is nandun, and at the same time it's breathable kahit na mainit, no? Actually itong sapatos nga daw na to is bagay na bagay sa summer kasi kahit mainit, presko pa din sa paa. Kung dadagdagan natin yung information sa lockdown, itong collar na to which also prevent yung pag-slip ng sapatos from your foot kasi nga mataas yung likod, no? Itong heel part, heel counter. Tapos still slim yung design, masikip siya actually. Kumbaga nag-fit yung pakiramdam niya sa paa. So that's why I would recommend sa inyo na kung bibili kayo ng ganitong sapatos, it should be half size bigger sa inyo. Kasi ako talaga ang paa ko is 8.5 to 9 depending on the model of
issue or depende rin sa brand. Since sa ibang sapatos 8.5 ako, dito binili ko is size 9 and yung paa ko talaga sobrang sakto lang halos. Saktong-sakto lang halos dito sa sapatos na to. And yun, kaya I would recommend sa inyo na half size bigger yung kukunin nyo kung sakaling kunin nyo to. And take note, if we would talk about the budget, tong sapatos na to, hindi naman sa sobrang mura, but it would not broke the bank. And at the same time, with performance wise, ayos. So kung gusto nyo ng sapatos na maganda, the same time classy, kasi nga Jordan, malayuan pa lang makikita na kagad na Jordan yung sapatos nyo, I would recommend na bumili kayo ng ganitong sapatos. It would just take you 5,000 to avail this kind of view. And nga pala, discounted ko lang siya nakuha sa Capital Glorieta branch. So yun mga ports, sana nagustuhan ninyo yung video natin for today tungkol nga dito sa Jordan shoes na to, Jordan DNA LX, and one of our collection tong sapatos na to. So yun nga mga ports, maraming salamat sa panonood, and kung may gusto kayong sabihin, just comment down below kung ano sa tingin nyo yung tingin ninyo dito sa sapatos na to. Just comment down below. At kung may mga na-miss tayong information na gusto nyong itanong dito sa sapatos na to, just comment down below. Try natin sagutin yan, So yun lang, maraming salamat, at sana nagustuhan nyo tong episode natin na to. This is our first episode ng ating 5K Kicks collection. Hope you like it. Like, share, and syempre don't forget to subscribe. So mga ports, dito ko na rin sabihin yung bagong mechanics natin para sa ating raffle. Yun nga, papamigay natin yung ating itong mga cups na to. Yan, di ba? Sobrang ganda ng mga cups natin, at para lahat yan sa inyo mga ports. Kaya naman, ito, makinig kayo sa mechanics, Ang mechanics natin is simple lang. Kung napansin nyo itong image na to, yan, itong image na to, yan, yung image na yan. Simple lang naman ang gagawin nyo dyan. Bibilangin nyo lang kung ilan ang nakita nyo ganyan sa ating video na to. At i-comment nyo yan sa ating IG post na ito. I-comment nyo dyan sa baba kung ilan yung lumabas na image, at maglagay kayo ng hashtag ng FOB giveaways and hashtag Be The Impossible. Once na mag-comment kayo, isa na kayo sa mga may tsansa na manalo para sa ating raffle. So ano pang hinihintay nyo? Follow me on IG and like our Facebook page. And don't forget to subscribe to our channel para maging isa na kayo sa mga ports natin, and may chance kayo na manalo sa ating mga giveaways. Yes! Once again, Francis O'Neil Vlogs. Kita-kits tayo sa susunod na video, at sana magkita-kita tayo sa susunod na 5K Kicks collection, and hopefully nagustuhan nyo tong video na to, informative enough para bumili kayo, or para magustuhan nyo, or kung nagustuhan nyo, you would have enough information para bumili ng ganitong sapatos. And yun lang, maraming salamat. Francis O'Neil Vlogs. FOB out! Nga pala mga ports, I just want to shout out lang these people na to, itong malulupit na ports natin. Yan. Syempre, unang-una, shout out sa tropa nating si Deng Deng TV. Yes, Deng Deng Deng. At saka si Charles Abadisio na si Kuis Kuis. The same time, I want to shout out also si tropa nating Fel Francis. Yan, si Feliciano TV. What's up sa'yo, ports? Maraming salamat sa pag-shoutout sa akin sa video mo last time. At abangan ninyo, may sineset up lang kaming collab ni tropa nating Feliciano TV. So, proceed na tayo sa mga
shoutout ng mga apports natin. Yap, unang-una, shoutout sa Team Expat Cobar. Maraming salamat sa inyo sa palaging panonood, mga Team Expat Cobar. Tsaka si Marco Lozano Robles. Maraming salamat din. Benedict Joseph Mulyon, Carl Ragodon de Borja, Nicolas, Sok Cordiente, si Raymark Rosilla, Fritz Texon, Romy Averilla, Ranskyle Villasis, Aldwin Garcia Kawayan, Jeffrey Ngor, at saka syempre si John Mark Bernal. Maraming salamat sa inyo mga ports. Yun, salamat sa continuous support. Tsaka nga pala ito yung laging unang-unang nagko-comment sa atin. Ano bang pangalan niya? Teka, hanapin ko lang sa YouTube. Ito, lagi itong nagko-comment. Lagi siyang first comment. Maraming salamat sa iyo, ports. Si Ino D. Yan, Ino D, maraming salamat sa iyo. Laging unang nagko-comment to sa mga videos natin. Yun lang. Peace out. Francis Odell, FOB out.